oras na hindi ka olats. Alas tres na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Shout out sa'yo na laging nilalayuan. Sa'yo na kapag ka lumalapit ka, parang gusto ka nilang itaboy. Kasi nga naman, sipunin ka doy. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta DJ Maratoni. At kanina nga nabanggit ko, may mga araw na wala ka naman talagang sakit at all. Pero hindi mo naiiwasan, bakit may tumutulo sa iyong deary nose? Diba? Sabi nga nila, malalaman mo kung totoong sipon yan o baka naman allergic rhinitis lang yan. Ayan na, so sa mga nagtatanong kung ano ba yung allergic rhinitis, ito yung tipong feeling mo lagi ka may sipon. Papagising ka, gigising ka pa lang, sipunin ka na, uhugin ka na. Tapos madalas, ito yung tipong sipon na tumutulo sa ilong mo na walang kulay at all, 'di ba? Hindi pa siya hinog. Ito yung may sipon, tapos wala ka namang lagnat, lagi kang bumabahing, na kahit naman malinis ang paligid, hindi ka rin naman sakitin. Ay! Confirm. Allergic rhinitis yan. Mga kwento ko lang, no? Bukod sa akin, ang kapatid ko rin po merong allergic rhinitis. Kami ang pamilyang sipunin. So, sabi ko nga, may maintenance na tayo dyan. May iniinom tayong antihistamine na kapag iniinom ko, siguro mga around 1 to 2 hours, mag-e-effect na yan. So, parang walang nangyari. Pero syempre, kung gagaya mo na, syempre, medyo mahal din po ang gamot, Kung di ako nakakamali, ang iniinom ko is yung Coaltria at saka yung Zycas na Montelukas. Isa siyang antihistamine na umaabot din po ng 32 pesos ang isa. So, times mo yon, isang linggo, isang buwan, hanggang sa nabubuhay ako, yun ang iinumin ko. Pero kung ikaw syempre, nandun tayo sa budget-friendly side. Ano ba yung mga pwedeng gawin para kahit papaano maibsan ang pagkakaroon ng allergic rhinitis? Pero syempre, kailangan mo munang i-identify, kung ano yung allergic rhinitis na yan. Diba? Number 1 is sunod-sunod na bahing. Yung mga tipong hindi ka naman pigilan sa kakabahing mo. Tapos yung sipon na parang gripo, daig mo pa ang Maria Cristina Falls. At saka madalas yung makati yung mata. Ay, nako! Kati ng mata kapag kaganyan, allergic rhinitis yan. At saka minsan may halo rin tong sakit ng ulo, Lalo na ngayon, nakaka-trigger din po ang init ng panahon. Kaya ako kanina sabi ko, hindi naman ako lumapit sa maalikabok. Hindi rin naman ako pumunta sa mga pollen. Wow, pollen! Pero bakit ako sinisipon? Yun nga is malaking factor din ang init ng panahon. So ikaw kung magtataka ka bakit ka sinisipon pero wala ka namang sakit, it is allergic rhinitis. So paano? Paano to maiiwasan? O paano ito kahit papaano? Paano nga ni? So syempre simple lang naman, basic yan. Alam mo, pinakamahalaga mong gawin ay lumaban ka sa mga alikabok. Hindi naman yung tipong susuntokin mo sila. Pero as much as possible, lumayo ka sa mga lugar na alam mong maalikabok, lalo na kapag sa bahay nyo, ikaw yung naka-assign na maglinis ng mga cabinet nyo. Anong gagawin? Suot ka face mask. Diba? Kasi alam mo naman na maglilinis ka, hindi mo pwedeng irason na, ay, may allergic rhinitis ako, Maratoni, hindi ako maglilinis, iaasa ko na lang sa magulang ko. Siyempre, diba? Rule, isa responsibility mo yan, babe. Baka naman maging tamad ka dahil alam mong may allergic rhinitis ka. Face mask is the key. Okay? Tapos, umiwas ka na rin sa mga usok o yung may mga matatapang na amoy sa labas. Diba? Alam mo,
Ang hirap lang din, no, kapag ka ngayon medyo maalikabok na talaga sa labas, puro pollution all around and everywhere. Mahirap talaga iwasan yan. Pero bukod sa face mask, syempre magdala ka rin ng bimpon na basa, ilagay mo sa pagmumukha mo. Oo, dyan sa may ilong, itakpan mo lang ng ilong mo para hindi mo nasasagap lahat ng alikabok. Diba? Basic na basic, babe! Pero mamaya magbibigay pa rin ako ng ilang tips at tricks para naman kahit papaano mawala na ang sipunin kong baby. Anyway, here's another feel good music. Ayan, sabayan nyo yung kanta, dali! Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one, Love Radio. Basic!